383 na ang mga individual na mga nagtatago sa batas ang napasakamay ng Police Regional Office Bicol nitong buwan ng Hunyo sa mas pinaigting na Manhunt Charlie ng pulisya. Kabilang na umano dito ang 32 na wanted person ng Naga City Police Office. Sa katunayan, na-turnover na ng Station 3 ng Naga City Police sa BJMP ang number 1 city most wanted na isang pastor umano. Nahaharap ito sa kasong multiple counts ng rape matapos magtago at mahuli ng tracker team sa Tagum City. Sa Bicolan, sa buong Region 5, siya po ang rank number 7. And sa city level, siya po ang rank number 1. So, magayon na bareta sa mga kababayan na po dahil hindi yung most wanted po talaga hindi yung regional and city level na po atad po. Iyan po sa padagos na pagtrabaho sa tuyong mga operatiba and coordination din po sa Tagum Police State, Tagum City Police na kung saan po nagkaroon kami ng joint coordination kaya po nadabog si Pastor. Para po sa update, kunyan po nakumit na si Pastor, yaw na siya sa BJMP. Para siguro padagutan niya naman po sa iyang mga naginibot. Ayon sa PNP Naga, resulta umano ito ng pinaigting pa naman Manhunt Charlie na layong mapanagot ang mga individual na naharap sa kaso at nagtatago sa batas. Isa yun sa mandate natin na i-track natin at hulihin yung mga nagkasala sa batas. At ito ay yung tinatawag nating Manhunt Charlie na kung saan yung mga most wanted at yung may mga warrant of arrest ay ating hinahanap at ito ay ating hinuhuli para mai-present sa korte nang gumulong yung kanilang kaso. Panawagan ng PNP sa komunidad na patuloy na makipagtulungan sa kanila sa paghuli sa mga wanted person na maaaring itawag sa mga hotlines ng malapit na PNP stations. Jan Amador, CSN.